Hi guys! Turo ko po sa inyo kung paano gumawa ng side pocket ng slacks na pinakamadaling paraan. So ito po yun. Pag gagawa ka ng side pocket, so dapat meron ka ng facing na ganito. Tsaka yung body nung gagawa natin ng pocket. Ito guys, slacks pants ito, yung ginagamit ng mga guardia, yung mga guard. Yun po yun. So ang gagawin natin dito yung side pocket. Ito, yan. So, sa paggawa ng side pocket nito, ganito lang po ang pagforma niyan. Ito magiging pocket bag natin. So ito self fabric lang po yan. Para mas madali kaysa dun sa gagawa ka pa ng ibang fabric tapos maglalagay ka pa ng facing or barrier. So ito ay gaganyan lang natin para magporma siya din sa body. Yan lang, ipoporma mo lang siyang ganon. Tapos tansyahin mo lang kakasya yung kamay na ganyan. Pag kasya ng kamay mo, formahin na natin. Nila natin ito dito sa side. And then ito, gupitin mo na. And then dito sa side, pwede mo itong kortihan na parang ganito. Pwede naman hindi, pwede naman diretso lang. Ito na yung maging side pocket natin. Ito yung pocket bag. Dalawa, yan. Gaya na natin yung kabila. So, yan ang kabilang pocket. Then pag naporma naman na to, kakabit na natin doon sa body. Ayan guys, pag i-attach mo na to, una mong gagawin dito, itong pocket bag na to, nakailalim dapat dito sa body. Tapos, ang sukat mo dito sa taas, side dito, 2.5. Half din siya kasi allowance yun doon, 2.5 dito. Mula dito hanggang dito, 2.5. Tapos yung side pocket, yung pocket opening, mula dito sa dulo, sa 7. Yan. Nasukat mo na yan, waitan mo na siya. Yan na ang pocket opening. So dapat ito, pantay dito, sa taas. Pantay to dito dapat. Tapos side lang to, diretso lang to. Pag ni-attach mo na to, tap mo muna to ng ito. Parang pinaka-basting lang to. Kasi ito na magiging lips nung bulsa. Tapos bawasan mo muna to nasa ilalim kasi makapal masyado. And then gupitan mo na dito. Nanats mo lang siyang ganun. Tapos close mo na lang to para clean finish siya. Tapos itatap mo na siya ng 1/4 dito.
Yan na yung ating pinaka lips nung pocket. And then yung ito namang pocket bag niya, babalensyana mo na lang to, or pwede rin to naka-edging lang, pwede naman yun. Kung anong gusto mo pocket nito, kung anong gusto mo, i-choice mo lang. Sana ako binabalensyana ko na lang to para mas matibay. Tapos iwa 1/4 ko siya ito. Yan na po siya, naka-close na yung pocket bag niya. Yan. Tapos basting na lang natin. Ganyan lang ang paggawa ng side pocket. Yun na po yung guys. Yan. Yan po. Yan lang po. And don't forget to subscribe.